sa progresibong bayan. Alagang Karaman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulfwaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Eto na! Eto na! Eto na! Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Eto na! Eto na ang inaabangan yung pinakapaborito nyong programa. Dito lang sa Punto por punto kay Atong Remo. Kasumpalan nyo na dengalan sa programa na napaborito RJ Jimenez. Atay programa'y likna ay balay. Pansamantala lang humuna natin kukunin ang oras ng ating kapaborito na at paborito nyong pinapakinggan. Saray Balitan Matwa na paborito Joseph Bacani. Dahil ngayon hindi ho siya makapasok dahil masyado pa ring malalim ang kanyang kinalalagyan. Kaya nga nananawagan kami sa City Disaster Coordinating Council na baka pwede naman ninyo tulungan ng ating kapaborito Joseph Bacani na maglimas ng tubig sa kanyang bahay. O paging Mayor Belen Fernandez. Talaga nang kapulay nagawa niya talaga. But anyway, samahan nyo muna kami sa loob ng isang oras at kasama ho natin sa technical side, Engineer El Presidente. Happy birthday to us, Nixon Dacal. Alas 9:10 na ho. At bago ho natin pupuntuhan ang lahat ng mga umuusok na mga balita, na mga nakaraan na balita, pabayaan nyo munang magpasalamat muna ako sa ginanap na kaarawan ho natin dyan sa Star Plaza noong Sabado ng hapon. Unang-una po ay gusto kong magpasalamat sa ating pong may kapal at ginabayan na naman ho tayo
At ngayon po ay pwede na ho nating masabi na proud to be senior citizen. Punto por punto kay Atong Remo. At papasalamat din ako sa lahat ng mga pumunta at nakihilahok ho sa ating pagdiriwang. Lalong-lalo na ho ang aking nanay na nandun din, ang aking mga kapatid, at siyempre yung mga kaibigan ho natin na mga politiko na kahit na papaano ay nagkakaroon pa rin ho sila ng tiwala po sa atin. Punto por punto kay Atong Remo. At siyempre po yung pamilya ko po dito sa DWJE, maraming salamat sa pangunguna po ng ating station manager na si Joselito de la Cruz Amputilayag. Sa lahat po na hindi po nakapunta, pwede na nating ulitin. At update muna tayo. Weather update muna tayo sa Pangasinan. Agosto 17, 2026. Sa ngayon ay meron ho tayong mararamdaman na pagkidlat at pagkulog. Nasa 68% po yan. At siyempre, yung kondisyon po ng ating panahon ngayon, maulap, nasa 49% po tayo. At mamayang alas 11 ay makakaranas po tayo ng pagkidlat at pagkulog ay nasa 59% po yan. Punto por punto kay Atong Remo. At ang pangunahing habagat ang nakakapekto sa Pangasinan, kaya inaasahan ang mga pag-ulan at pagkulog at pagkidlat. Punto por punto kay Atong Remo. Nasa yellow rainfall warning ang inilabas para sa maraming bahagi ng Pangasinan, kabilang ang Dagupan, Alaminos, Lingayen, Kalasya, Umalasiki, San Carlos, Santa Barbara at iba pa. Posible ang pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na sa mga mabababang lugar at landslide prone areas. Punto por punto kay Atong Remo. Agno River Basin ay nasa flood watch, habang ang Ambuklaw, Binga, San Roque sub-basin ay nasa flood watch din. Punto por punto kay Atong Remo. Ayon sa Pag-asa, mataas ang posibilidad na malakas na pag-ulan sa Pangasinan ngayong linggo dahil sa patuloy na epekto ng habagat. Pinapayuhan ang mga residente sa tabing ilog, mababang lugar at gilid ng bundok na maging alerto, lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan. Punto por punto kay Atong Remo. At yan ho ang ating weather update sa Pangasinan itong petsa Agosto 17 taong kasalukuyan. At meron na ho tayong 15 minutos na nakalipas. At gusto muna nating batiin ng magandang umaga ang ating kaibigan dyan na nakatutok dyan sa may Barangay Weste. Ang dating former City Councilor Imong Vallejos at ang kanyang anak na si Kap Makmak. At ganoon din, magandang umaga din kay Kap Justin Espino ng Barangay Poblacion East, Bautista, Pangasinan. At dahil naumpisahan na rin natin batiin, nais ko lang batiin lahat o yung mga dumalo sa aking karawan noong Sabado na pinapangunahan ho naman ng ating kaibigan, ang matalik nating kaibigan dyan po sa Ordaneta City. Thank you very much, Ordaneta City Mayor Julio Rami Paraino.
former Binmaloy Mayor Sammy Rosario, former Mayor Vice Mayor Roy Macanlalay, ang look-alike ng ating godfather dyan sa bayan ho ng San Manuel na pinangunahan naman ng ating kaibigan na si Dr. Pancho Perez. At ganun din dyan ho sa bayan ho ng Villasis kaya retired Army Colonel John Soroderos. Ganun din ho si Father Art Libot dyan ho sa bayan po ng Alcala. At ang kanyang bishop na si Bishop Arman. Maraming salamat din sa banda na Vand. Iyan po yung tumugtog ho sa ating karawan. At syempre, andun din ang ating station manager, si Joselito, si kapaborito Orly Idol Navarro at ang kanyang kabiyak na si Manang Esther. Ang aking mga officers dyan po sa Homeowners Association po ng Villa Santa Barbara na pinangunahan naman ng pinalitan ko pong presidente na dati pong deputy chief ng Dagupan City na si Rolly Albiendo at ang kanyang kabiyak na si Esmeralda Albiendo. At sa pamunuan ng Star Plaza, yung nag-assist po sa atin dyan ay kay Ma'am Marico Raquinto, ang Sales and Marketing Manager. At ganoon din kay Donna at saka si Richelle at saka si Mel na nag-assist po nung paalis na ho tayo ng Star Plaza kahapon. But anyway, kahit na ganun po yung nangyari dahil first time ko lang makarinig kasi ng napakamahal naman na bedsheet. Inabot po tayo ng 2,000 sa isang kumot. Dahil nagkaroon nagpamasahe tayo habang nagpapahinga nung matapos na ho yung programa ho natin, nagtaka lang po ako kung bakit kailangan ko pong magbayad ng 2,000 doon sa namantsahan kong kumot ng Star Plaza. 2,000, kunting mantsa lang, 4 yun. So, nagbayad po tayo ng 8,000. Pero sabi naman nila kung matatanggal yung mantsa, pwede naman sigurong ibalik at saka pwede naman nilang i-refund. Pero in fairness masarap ang pagkain ho sa Star Plaza. Punto kay Atong Remo. Pare, good morning. Pwede ba kaming makakuha ng kunting update diyan ho sa bayan ho ng
Malasiki. Kung mamarapatin mo po, Mayor, dahil live na po tayo sa DWJE. Kumusta na po ang Malasiki, Mayor Alfie? Okay lang naman, pare Atong. Sa ngayon may mga ilang barangays din na medyo apektado ng baha pero hindi siya kalaliman. Oo, mga papunta pa lang ako ngayon, i-confirm ko kung ilang barangays talaga ang apektado at kami ikot ngayon sa mga barangays. So far, last week, less than 100 lang naman na families ang apektado. Hindi katulad ng ibang bayan na talagang grabe. Pero siyempre, itong monsoon rain, ang dami ring kawawang kababayan namin sa Malasiki kasi hindi gaanong makapagtrabaho. Diba? So siguro bukas makukuha mo yung full report from me kasi ngayon iikot ako. Ayun. So, Mayor, papunta pa lang pa ba kayo ng opisina sa ngayon? Oo, tsaka iikot ako sa barangay mamaya-maya. Pero sa ano ang pinaka-apektadong barangay sa tingin mo dyan, Mayor, ngayon? Sa barangay Butaw at saka sa barangay Barang. Yun ang mga mostly na pagputsugan sometimes. Barangay Putsugan kasi kung ganitong rainy season na yan ang mga naunang tinatamaan at yung barangay Bugtong, Taloy, Pasima. Matanong ko lang, Mayor, gaano ba kalalim ng tubig, baha, diyan sa mga nabaranggit mong barangay? Ay, hindi naman dyan ang gatpuglabat. Hanggat po labat. But anyway, Mayor, ano po yung ginagawa niyong tulong ngayon sa inyong mga kababayan po dyan sa mga affected? Yung mga affected, may ready na rin kaming dyan relief goods. Although, yung nakaraang taon, isang taon, 2 beses na akong nagpabigay ng bigas sa buong bahay. Sa Malasiki, 46,000 na kabahayan. At 2 beses yun. So wala pang bagyo, wala pang ulan, nagpabigay na tayo kasi yun ang aking pag-iisip. Mas mahirap siguro pag bagyo at tapos doon mo ibibigay, mahirap ang transportation, mahirap magbigay. Diba? At pipiliin mo pa yung bibigyan mo noon, yung mga apektado lang. Samantalang Ngayon, nung nagkaraan, wala tayong pinili. Mayaman, mahirap. May aral man o wala. Pinuto tayo, hindi. Nakatikim ng 5 kilos na bigas. Diba? yan po ba, Mayor, ay personal yung pera? Hindi. Pera ng Bayan. ng LGU. LGU yan. Yun ang dinistribute natin. Kasi yung mga iba, may mga pilosopo rin. Dapat ngayon ka magbigay, sabi nila. Katulad niyan, 10 araw na naulan. Paano ka makapagbibigay kung bibigyan mo lahat, di ba? Baha pa. Paano ka? Ang gawin na lang nila, kung binigay namin nung June, antayin na lang nila yung bagyo tapos doon nila kainin. Diba? Tama ba, pare? Tama. Okay. Kaysa ngayon ka magbibigay, mahihirapan ang tao, mahihirapan din yung magbibigay. Kasi yung sobrang tubig diyan sa mga apektadong mga barangay, medyo hindi ka makatawid. Kaya yung iba may mga bagyo, siyempre nasasaktan din ako. Kasi wala pang ang ina-anticipate ko na wala pang ang ulan, wala pang ang bagyo. Binibigyan na natin lahat, di ba? Advance para makita nila yung pagmamahal na nanggagaling sa puso. Yan, tama yan. Matanong ko, Mayor, meron ho yung rice subsidy na galing ho sa national government. Nakatanggap na ho ba kayo nito? Oo, yun din yung last na distribution natin. Kaya nakadalawa kami. Nakadalawa.
Pero meron din hong umiikot na binibigay ho ng provincial government. Nakatanggap na rin ho ba kayo nito? Ay, wala pang dumadaan sa akin. Tama. Parang, baka kasi parang yung nangyari doon sa bayan ng Bayangbang, na kung saan ho hindi ho sila nakipag-ugnayan sa mismong mayor at pumunta na lang ho sila sa barangay na gusto nila at nagpamududo sila ng bigas na galing ng provincial government. Super, wala pa naman dito sa Malasiki. So sa tingin mo, Mayor, meron kayang darating? Hindi ko masabi, mahirap magsabi na mag-speculate, diba? Ayan, oo. But anyway, Mayor, isang-isa na lang kasi alam ko naman na meron kayong bagong programa ngayon na pinamimigay nyo mga kabaong dyan ho sa mga ka-residente nyo, kabarangay nyo, mga dyan sa bayan ng Malasiki. Oo, mayroong akong in-order na 35 dumating na 2 weeks ago, siyam na ang nakinabang. Yung iba nga, anong tawag nito, ganun din na sinasabi na bakit kabaong. Hindi sila kasi nakikipaglamay. Ako, 10 taon na ako paring nakikipaglamay. Mahigit ng 10,000 patay ang napuntahan ko. So alam ko yung damdamin ng mga namamatayan. Di ba? Tama. Alam ko, may umiiyak. Kaya yung kabaong na yan, hindi nang gagaling sa pera ng munisipyo yan. Personal ko yan natulong sa ating mga less fortunate na kababayan. Ayun. Hindi yan taxpayers money, tinutulong ko lang. Nag-criticize pa sila. Kung gusto nila, tumulong na lang sila kung mahal nila yung kababayan nila, di ba? Matanong lang namin, Mayor, bakit ano ba yung mga kritisismo na natatanggap mo? Ayun nga, yung kabaong na sinasabi nila wrong timing, bakit nung patay ka, in timing siri papatay? Di ba? Tama. Hindi naman, kung gusto nila, tumulong na lang sila. Kung may namatayan, lalo na yung mahirap ang buhay, Tama. kaysa magpupo sila, pumunta sila doon, magdala sila ng kandila, magdala ng kape, biskwit. magdala ng biskwit, magamit. Di katulong nila. Correct. Tansama ang babangil na ibabagana. Maya, dahil pupupul, may babaliran, takwardag mo, nakipipapaliran. Duga. Pero paano ito'y proseso tutan no nga nga bilbilang ken ira personally sika tawagan daglabat wala may angit tilagan kuya ang istoran ko may lungon may Punilare Marcos Villanueva hanggang chupan Punilare labetan panserbisan libre may lungon balat may service balat bayaran da. Pero mangitar ka ba din siya? Ay no limag mo itarak ni 2,000 hanggang libre lelungon. Tan. Apat diralay, apat di kumasyam laya kalabian niya itan ko ilungon, akalibarakan sa may apat dirala. Mangitarak ni 2,000 nagkumat ni nito puli hanggang libre lelungon. Taon nilibarak na lamang at dinatoy. Agko nito puli agkuray tilakan. Correct. Tanken, congratulations sa atin yung gagawin mong programa, Mayor. Tanong wala, ano unutan ko, atan yung i-interview, Mayor? Give one, take one? O depende lang ba? No, wala na tayo. Ang tawag lang ba ito dyan? Ag nag-messenger, ag nag-text tawagan lang tayo number ko ay tawagan lang sa 0945 559 0888 hanggang Antonuras hanggang paglilabi uno yung batak. Aratan, So, Mayor, pasensya na po kayo at maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aming tawag para malaman din ho natin ang sitwasyon ho dyan sa bayan ng Malasiki at ang huling mensahe mo para sa mga kababayan mo yan sa Malasiki, Mayor Alfie, go ahead. Sa aking mga minamahal na kababayan sa bayan ng Malasiki, magtulungan tayong lahat, huwag na sana tayong mag-away-away para sa ikabubuti ng ating mamamayan at ikabubuti at ikagaganda
ng ating bayan. Tandaan nyo, mahal na mahal ko kayong lahat. Hinararuta kayo ng kapoy pinili. Wala rin nakaukulan nyo, feel free. Tawad tanang Labatan Munisipyo ng Lanang. Okay, thank you, Mayor, at mabuhay po kayo. Napakinggan ho natin ang ating butihing alkalde ho sa bayan ho ng Malasiki na si Mayor Alfie Soriano. Magbabalik ho ang punto por punto sa ngalan pa rin ng ating kaibigang paborito Joseph Bacani. Makalipas ng ilang patalastas. Magbabalik ang punto por punto kay Atong Remo. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Ang pangalan ko po ay si Jolito Kilantang, 35 years old. Ako nakatira sa Upper San Vicente, Liloan, Cebu. Noon, ang katawan ko mabigat, hindi ganda kilos. Tapos yung paningin ko may diferensya na, hindi makita ng malayo. Pag-take ko ng Ikarmati, feel ng katawan ko na okay na, hindi na mabigat, hindi na puyat, at hindi na rin paningin ko mawala-wala. Malinaw na yung paningin ko. Yung nakatiga ko ng Ikarma, sa 2 linggo, sugar test ako ng 342. Sa pagbalik ng sa 2 linggo, 248. Malaki ang binaba ng sugar ko dahil sa Ikarmati. Malaking pasalamat ako sa Ikarmati. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang
bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. At nagbabalik ho tayo sa ating programang Punto por punto kay Atong Remo. at subukan ho nating tawagan ang ating kaibigan na si Paborito Joseph Bacani para alamin ho natin ang kanyang sitwasyon sa kanyang kinalalagyan sa ngayon. Naka-live na tayo, Paborito Joseph, ha? At gusto lang natin malaman kung ano yung kung ano na yung sitwasyon mo diyan ngayon. Go ahead. Hello, Joseph. Okay, Kenfor, kapaborito atong pasensya kila, kapasensya kami kita. Isolated, so ang may sitwasyon ko natin, kapaborito atong lapot saya, so maksilya terter na oran. Ya, ala pola kakalabyan at aga manunda, so saya terter na oran, lapot sa walatin id gil luwak na saya iso habagat. At medyo alarm la jay at bandad lumboy kapaborito atong agla makabaliw so sare ang kakulag ya luluganan walang alaray loob may kapkaabungan niya salinap matlan na danom at wala mat na other way ja dike tanlabat ako kabisado no walay danom sama kanya lugar kanya na may agtay makapaway o dyan tilabat at barangay basing kapaborito Sarian Kaplasan. Okay. Joseph, matanong ko lang, gaano nakataas yung tubig baha dyan sa kinalalagyan mo? Sa may barangay Lumboy kapaborito atong abutan tulay pug. So kalaram na may danom dalan kanyan hindi na possible sa mga mabababang sasakyan gaya ng sasakyan natin kaya magkabaliw kaya si katutan susama ipirinya kung walay problema ditan at barangay Lumboy tano akin ang kapumat susama singa drainage system to kaya umpaway ko munon taboy at ilog kapaborito atong at wala ramat susari po pero aramit po matsarado matagmanayarin na turuan na sa ramaykin ay danom yung manlapod dalan naburog iresira. Okay. So, sa tingin mo, kumusta na yung one? May mga ayuda na ba na dumating dyan sa mga affected dyan? Sa barangay Lumboy, particularly, Paborito Joseph? Actually, kapaborito atong
Patutay P.A. Lagardamat, ay totoo from the time na nag-start po itong habagat since last week, kasi magti 3 weeks na tayo, may mga nakausap na nga akong mga tricycle driver kapaborito atong dahil affected na rin yung kanilang hanap buhay. Hindi sila makalabas ng bahay, wala silang pasahero. At yun ang hinihintay nila actually kapaborito atong. Pero hindi ko alam kung hanggang kailan yung sinasabi nilang assessment. Mukhang hinihintay pa yung mga assessment coming from the barangays. But that was about 2 weeks ago, kung hindi ako nagkakamali, meet ng local chief executive, yung mga barangay officials, lalong-lalo na yung mga pulong barangay. But up to now, wala pa rin mga nakikitang, sa akin na lang personally, wala ako nakikitang tulong or ayuda coming from the local government pa. Ayun. So, baka kung pa yan, i-assess nila hanggang may mga natanggap na siguro. Kung tutuusin natin dyan kasamang Joseph, dapat yung kasagsagan ng bagyo, dapat magbigay na sila. Ang problema kung bakit, ano ba ang problema, bakit hindi pa sila namimigay ng mga ayuda despite na marami nang nagugutom dyan sa mga sinasakupan nilang barangay? Yun ang gusto sana nating malaman kapaborito atong at may tanong kanino kaya lang tanong nila kanino kaya natin itatanong. Pwede bang magtanong? Okay lang ba magtanong? Hindi ba maging masamang magtanong? Parang ganun ang dating atong So, wait and see na lang siguro tayo. So, ang panawagan mo na lang siguro kasamang Joseph sa mga kasama mo rin dyan na apektado ng baha. Ingat-ingat na lang kapaborito atong kasi sana humupan na rin itong buhos ng ulan at pianjarunta at pagmatlaong laragay kinay dalan tayo hayad sayan pantartartar na oran. Maiwasan sana ito kung sakali kapaborito atong kung may maayos din na drainage system. Unfortunately, ay wala naman yung ibang mga daan. Kaya nananatiling tubig, yung tubig ulan sa mga daan, tuloy hindi makalusong yung mga mabababang sasakyan. So yun lamang panawagan natin kapaborito atong sa mga kababayan po. Ingat-ingat lang. Okay, kasama Joseph, nakabota ka ba? Baka mamaya tamaan ka ng alipunga. Di naman, meron naman akong kwan dito, baon ng doxycycline coming from R1MC at maraming salamat kasi nakakatulong sila sa mga ganitong panahon. Of course, headed by Regional Director, ang tawag nila doon? Roland Mejia. Director Joseph Roland Mejia, Buloy mo. Dahil sa mga gamot na binibigay sa atin, nakakatulong actually. Doxycycline is very good. Ayan. Lalo ng 10 milligrams. Baka meron ka pang mga babatiin o isa-shout out dahil andyan ka naman sa yung kinalalagyan, paborito Joseph, ay batiin mo na lang sila kasi namimiss ka na nila dito sa ere. Ay maganda umaga po. Pasensya na po kayo but I'll try my best tomorrow na makapasok ka paborito atong para magkapaghatid din tayo ng balita from here. Actually, meron akong guest who kapaborito atong sanang paparating sa araw na to The Who. Kasi sa mga ganitong panahon, usually, ang inaasahan ng taong bayan is may tulong coming from the different LGUs. Lalong-lalo na yung mga lugar na binabaha. Ngayon, may na-receive akong information kapaborito atong dito sa lalawigan ng Pangasinan na meron daw isang mayor na wala dito ngayon, nasa ibang bansa. Siguro, naka-schedule ng matagal, napupunta na babiyahe na ibang bansa. So up to now, yung mga taong bayan naghihintay ng relief goods. Kaya sa tanong nila, sino itits itong mayor na ito na wala dito ngayon habang kasagsagan naman ang pananalasa ng habagat sa ating bayan. Hindi naman si Mayor Villarnia kasi kararating niya.
Hindi, bayan ang binanggit hindi naman lungsod. Hindi naman syudad, ano. Sige, hayaan mo, magdaho na lang tayo bukas at tingnan natin yung mga listeners at viewers natin kung sino ang makakahula at bibigyan na lang natin ng libreng merienda dyan sa Angkong. Ayun. Ako na ang mag-i-sponsor kung sino yung makakahula doon sa Daho program mo. Yan. Yes, Daho. So, kung sino po makakahula, sino kaya yung mayor na to at alin bayan? Yan, oo. So, go ahead, Joseph. Meron pa tayong oras. Okay, yan na lamang ang ipaparating nating impormasyon mula dito sa ating kinaroroonan kapaborito atong, and hopefully by tomorrow medyo gumanda-ganda naman na ang panahon at nang makatawid naman tayo at makarating dyan sa ating station para sa ating Saray Balitan Matwa o SBM sa kabusul na Saray MBTF Managbalita Tilatan Fake News. Ito po ang inyong lingkod, kapaborito JCB, Joseph Kanilang Bakani. Yan napakinggan ho ninyo ang situational report ng ating kapaborito Joseph Bakani, Saray Balitan Matwa. At bukas makakasama ho nyo para tingnan ho natin kung sino ho yung mayor na wala dito samantalang ang kanyang mga kababayan ay naghihikaws na sa hirap, nag-aantay ng ayuda. At maraming salamat sa iyo, kapaborito Joseph Bakani. Meron pa tayong nalalabing 12 minuto. Bakit itong upuan natin pataas pababa? Mukhang mabigat na ho talaga tayo At speaking ho yung ayuda. Ni manla nagkabukuhan na. Meron ho yung inilabas ng isang vloggerist. Paborito ito na pinapanood ng karamihan. Minsan nagagalit na sila sa kanya dahil kung ano-ano daw yung mga peke na linalabas niya. Pero itong kaibigan naman natin na ito na isang vloggerist, talagang meron naman siyang punto na inilalabas at saka meron ding mga resibo sa kanyang mga nilalabas. Kagaya na lang ho dyan yung ginawa ng provincial government sa pamumuno ng ating gobernador, na kung saan ay ayon dito kay isang vloggerist natin na pinalitan daw niya yung sako ni Ribag at nilagyan ng kanyang sariling pangalan, Pangasinan ang galing. Ayan, kung makikita ho ninyo dyan sa screen ay yung mga TV sa lahat ng mga nanonood, meron ho dyan yung logo ng Pangasinan ang galing na sako. Yan po ay 10 kilos. Pero ayon naman doon sa ating napanood na nilabas ng isang vlogger, yan ho daw ay galing sa national government sa Malacanang. Yan. Tapos niribag daw niya at nilagyan niya ng logo niya. Kaya papaimbestiga ho natin, ewan ko kung itinutuloy pa nito sa yung pamimigay at saka pamudmod. Pero ganun pa man, dahil andyan na yan,
Ay, pamigay nyo na lang kahit niribag nyo na yan. Dahil sa bawat pamamahagi ng ayuda, laging may mga nakangiti dahil may natatanggap. Punto por punto kay Atong Remo. Pero sa kabilang panig, mayroong ding mga nakasimangot, nagtataka at nagtatanong, bakit kami hindi kasama? Punto por punto kay Atong Remo. Ang ayuda ay para sa mga nangangailangan, hindi para sa piling tao lamang. Kaya kung may programa ang pamahalaan para sa mga apektado ng sakuna, kahirapan o iba pang pangyayari, dapat malinaw ang pamantayan kung sino ang kwalipikado at dapat makinabang. Punto por punto kay Atong Remo. Hindi sapat ang sabihing may ayuda. Ang mahalaga ay nakakarating ba ito sa tamang tao? Punto por punto kay Atong Remo. May maayos bang listahan? Punto por punto kay Atong Remo. May malinaw bang proseso? Punto por punto kay Atong Remo. At kung may hindi nakakuha, alam ba nila kung bakit? Punto por punto kay Atong Remo. Hindi rin dapat maging dahilan ng ayuda para magkaroon ng samaan ng loob, palakasan o pamumulitika. Punto por punto kay Atong Remo. Ang tulong mula sa kaban ng bayan ay hindi personal na regalo ng isang opisyal. Punto por punto kay Atong Remo. Ito ay serbisyong dapat pantay at makatarungan. Punto por punto kay Atong Remo. Kaya sa mga namamahagi ng ayuda, huwag lamang isipin kung ilan ang naaabutan, isipin kung ilan ang naiwan. Punto por punto kay Atong Remo. Dahil ang tunay na sukatan ng isang programa ng ayuda ay hindi dami ng litrato sa pamamahagi, kundi kung ang tulong ay tunay nakakarating sa mga taong higit na nangangailangan. Punto por punto kay Atong Remo. Ayuda ay karapatan ng kwalipikadong nangangailangan, hindi pribilehiyo ng piling nakalista lamang. Punto por punto kay Atong Remo. Yun nga, sabi nila, huwag niyong masyadong politikahin yan. Mantakin mo 2 million kilos ang pinamigay ng national government galing ho sa Malacanang yan. Sa pamumuno ng ating butiing Presidente Bongbong Marcos. Tapos pagdating dito sa probinsya, niribag ninyo, nilagay ninyo, iniba nyo ang logo para palabasin na kayo ang namimigay. Ay mahiya naman kayo. Hindi ho ninyo pera yan. Tapos kung makatawag kayo ng mga tao, akala ng mga tao yung binibigay nyo na yan galing sa inyo. So, nabuko na ang modus. Ay, nakakahiya yung ganyan na pagtrato. Kunwari, pupunta ka sa isang lugar, dala-dala mo yung bigas na yan, ang iniisip naman ng mga nabibigyan mo, galing sa'yo, hindi, niribag mo lang. Nilagyan mo lang ng pangalan.
para magmukhang galing sa'yo. Bukas meron ho tayong ipapalabas na isinend sa ating messenger patungkol ho dyan sa utang na loob na issue. Kung sino nga ba ang walang utang na loob. Pag-uusapan ho natin bukas yan. At maraming salamat ho sa umantabay sa ating programa sa loob ng isang oras. At sa ngalan pa rin ng ating kapaborito, Joseph Bacari sa kanyang programang Saray Balitan Matwa. Bukas ho, marinig nyo ulit si paborito Joseph dahil pansamantala ho muna natin na kinuha nga yung oras niya 9 to 10 na supposedly 10 to 11 ho sana tayo. Pero ganun pa man ay naihatid pa rin namin ang inyong mga balita mula dito sa loob at sa kalabas ng bansa at sana naman sa programang Punto por punto kay Atong Remo ay may napulot ho kayong aral at sana ay nakatulong din kami na ipaabot ang iba't ibang problema ho dito sa mga lugar na sinantala ng bagyo dumaan. At kasama pa rin natin sa technical side El Presidente Nixon Dacal. Ang merienda niya ngayon, lechon. Dahil parehas ho kami ng kaarawan itong si El Presidente Nixon, kaya nagbaon ho tayo kasi hindi ho siya nakarating doon sa venue sa Star Plaza noong birthday namin kasi nag-birthday din ho siya sa Bayangbang. At extended ho ang birthday ho namin ni El Presidente Nixon. Kaya kayong mga mayors, mga governors, tingnan ninyo yung mga inaabutan nyo ng ayuda. Iparehas nyo. Baka mamaya may binigay ang national government tapos iriribag nyo. Ilagay nyo yung mga pangalan nyo dyan. Sobrang epal. At hanggang bukas muli. Sa ngalan pa rin ng ating kapaborito Joseph Bacani, ito po si Atong Remo nagsasabing naimbag nga bigat kada tayo amin apo. Punto por punto kay Atong Remo. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Ang puta-putang irem balita. Kulelat na nga